dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer pieces. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alauna 4. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinag-orden ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar sa liderato kan Police Regional Office 11 o Davao PNP na magkondukta nin hararom na investigasyon. Ini may kinaraman sa paggagadan o sa pagadan kan mga daipan namin bida ng suspect sa abogadong si Attorney Hilda Mahinay Sapay asin agom kaining si Muhammad Sapay kan Hulyo 14. Sigun sa PNP Chief, sa ngunyan piga-arampakan mga otoridad ang posibleng motibo sa krimen asin pig-iimbestigaran kung si Isay ang posibleng nasa likod kaini. Napag-araman na pinagbabadil ang mag-agom sa ampang mismo kan sa indang harong matapos ang sa indang programa sa radyo nagataon nin libreng legal advices. Sinabi pa ni Eliasar na sa indang nga pig-iimbestigaran kung may kinaraman sa mga kasong sa indang pigkakaputan ang krimen kaibahan na an iwal sa daga, kaya kumpiyansya siyang mareresolveran tulos ang kaso sa lalong madaling panahon. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte, smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Salamat, Panginoon, sa iyong puna. Diyos marhay na hapon sa Indugabos mga tugang. Ini po si Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sa tuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Webes, ika-22 kang bulan ning Hulyo 2021. At ngunyan mga tugang sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan ni Maria Magdalena. At the same time, kami mga Dominicans, sa muyang ginigirumdum ang kapiestahan kaiyan
Kaya ng pag-abot digdig ka mga Dominicans sa Pilipinas noong 1587. Kaya si Maria Magdalena, yan ang samuyang patron because siya nga ang inaapod an apostle to the apostles. Okay? Siya ang sinugo sa mga ibang sugo because siya po ang pinahilingan ni Jesus nang si Jesus ay mabuhay na magmuli. No? Hindi kay Pedro, hindi kung kanino alagad, kundi kay Maria Magdalena. Yan mga tugang. Si Maria Magdalena. Okay. So kaya ganyan aldaw sa tuyang pag-urulayan ang buhay ni Maria Magdalena. No? Na minsan nga ni na i-equate iniho na babansagan siya na isang babaeng mababa ang lipad na kalapati. Kalapating mababang lipad. Na sinasabi siya daw ang prostitute. Siya daw ang makasalanan. Pero mga kaibigan, mali po yan. Sapagkat yung pangalan ng Magdalena ay hindi po nilagay doon na yung babaeng nahuli ng mga Pariseo. Hindi po siya. No? Hindi po siya. Siya po ay pinagaling ni Kristo sapagkat siya po ay may karamdaman at nang siya pinagaling, siya po ay sumunod. Sapagkat yung mga sinasabi na woman, na sinner, walang pangalan po yun. Tandaan po natin kasi sinasabi, pag tayo nagbabasa ng Biblia, huwag natin lagyan ng pangalan yung walang pangalan. Okay? Masama po yan. Hindi tama yan. Okay? Sabi nga, let us always be truthful. Kung ano ang tama, yun ang tama. Huwag na natin bawasan, huwag na natin dagdagan pa. Okay? Yan ang importante mga tugang. Kasi kawawa naman si Maria Magdalena, kilala siya. Siya daw ang babae na mayroong may mga mahilig sa lalaki. Mali po yan. Kaya sana ituwid natin mga pagkakamali. No? Kahit sa atin dito sa mundo, meron din minsan yung reputasyon ng isang tao hindi man talaga totoo, pero dahil siya ay ichinismis, dahil siya ay ikinalat na ganitong pangalan, so yung reputasyon niya ay naging masama. Okay? So, kaya ngayon po dapat itama ang anumang pagkakamali. Isang aral na makikita natin. Pati mga kaibigan, yan ang satuyang pag-uurulayan mo niyan na aldaw. Magayunan mga tugang sa tuyang pag-uurulayan. Kaya sana magdangog ka mo sa programang Iniho na marahin na hapon. Takadakol na naman kamong mauukudan. Importante mga tugang na kita talagang sabi nga ni, maituwid natin ang anumang pagkakamali. Okay? Mali po kasi ang anumang pagkakamali, dyan na lang tayo. Mali po yan. Ituwid ang anumang pagkakamali. Okay? At dapat doon tayo sa tama. Doon lang tayo sa katotohanan. Okay? At ang prueba dyan, ang walang iba kundi ang banal na kasulatan. Bakit, Father, nagkaroon ng ganyan? Dahil sa interpretasyon. Yan. Yan ang problema sa atin mga tugang. Interpretasyon. Iba-iba ang interpretasyon. Yan. Pero ang reality, isa lang. Kunyari, halimbawa, yung ako, kunyari, may kasamang babae. Okay? Sa ibang hindi nakakakilala na yung babae yung tugang ko, ay sasabihin, si Father Butch, may kaibahang babae. Then hindi aram, tugang ko pala nito. Yun. Kaya mag-ingat tayo sa interpretasyon. Okay? Sapagkat ang mga interpretasyon ay nagtatao sa tuya ng minsan masamang interpretasyon. Kaya yan ang sa tuyang pag-urulayan mga tugang na dapat itama ta. Anumang pagkakamali. Huwag natin hayaan anumang pagkakamali na lumaganap. Pabayaan mo na lang. Yan po ang hindi maganda. Anyway mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mag-commercial muna tayo, magpaalala muna tayo. Ang oras po natin ngayon 13 minutes after
1 o'clock. Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetting Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga kaibigan, balik pa kita graray sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At sa tuwing aning pinag-uurulayan mo niyan, ang manunungod sa buhay ni Maria Magdalena. Gusto ko itong ituwid kasi marami ang nagsasabi na si Maria Magdalena daw ay yung babaeng makasalanan nagpahid ng buhok niya kay Jesus. Okay? So, but anyway mga kaibigan, bago kita magpadagos kang sa tuyang pag-urulay-ulay tungkol kay Maria Magdalena, kita muna ay mga G. Tabangan kita ng kagurangnan sa satuyang mga sasabihon. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, magkabanal-banalan Berhen Maria, nang walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At iningi po namin sa iyong mahal na Berhen na pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, ang namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB. Na iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, lalong-lalo na sa COVID-19, at anumang mga disgrasya, anumang mga masama, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian. Tulungan niyo po kami sa aming sasabihin, sa aming gagawin, upang kami maging kapaki-pakinabang sa lahat ng aming mga tagapakinig at maging kasangkapan na tagapag-taguyod ng mabuting balita. Ang lahat nito ay namin kay Kristo namin Panginoon at tagapagligtas, ngunit magpasawalang hanggan. Amen.
Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, na daw sa tuyang sineselebrar si Santa Maria Magdalena. Okay? Alam mo sa Sorsogon, igwaning banwa na ang apod Magdalena. Hindi ko lang aram kung ang saindang patron o ang saindang kapiestahan ay ngunya na aldaw. Okay? Alam niyo mga tugang, saan makikita ang buhay ni Santa Maria Magdalena? Ang tiyak na nalalaman natin tungkol kay Santa Maria Magdalena ay matatagpuan sa Biblia, sa Bagong Tipan, sa New Testament. Yan po ay makikita natin sa San Lucas, Kabanata 8, talata 2 at San Juan, Kabanata 19, talata 25. Mga tugang, kung saan mahiling tayo na si Maria ay pinagaling ni Jesus. Okay? Sapagat siya ay may sakit noon panahon. At gani, si Maria Magdalena ng mga tugang ay siya ang nandoon ng si Jesus namatay sa Kalbaryo. Ano? Sapagat sumunod nga si Maria Magdalena kay Jesus. Yan, magayunon mga tugang, sumunod talaga bilang pasasalamat. Yan. So, mga tugang, ang sarong reflection ko digdi mga tugang, pagkatapos ng si Maria Magdalena ay pinagaling. Yan, makikita po natin yan sa, kung bubuksan ninyo ang inyong Biblia, sa Luke chapter 8, verse 1 to 3. Some women who had been healed of evil spirits and infirmities. Okay? Yan po siya. Kasama siya doon. And of course, si Mateo, si San Marcos, si St. John, si St. Luke, ay talagang nagsurat kayan, yung papel. Okay? At yun nga talagang pinahiling iyan sa tuya. And si Maria Magdalena, mga tugang, sabi nga, Mary became part of the group of women who traveled with Jesus and his apostles. Yon. Dahil nga siyempre, halimbawa, ikaw tinabangan, ikaw ay pinagaling out of your sinasabi natin na utang na loob. Yan ang ginibo ni Maria Magdalena. Siya ay sumunod at naglingkod kay Jesus. Okay? Sinasabi nga niya sabi daw na si Maria Magdalena, si Maria na taga Magdala. Hindi po apelyido yung Magdalena, ha? Alam mo, sa Biblia kasi, ang ginigibo, first name, wala pa naman silang mga apelyido eh. Okay? Sinda ay taga Magdala. Mary who came from Magdala. Yeah? A city in Galilee. Okay? Ang Magdala is a city in Galilee located in the northernmost region of the ancient Palestine, now northern Israel. Yan po mga tugang. So yun, si Maria talagang kasama-sama, kaiba-iba ni Kristo at kay mga alagad. Yan. Sabi nga, Mary Magdalene is among Jesus' early followers. Yun. Actually sa Kalbaryo nga mayroong mga Maria. Okay? Maria Magdalena, Maria Salome, at Maria na ina ni Jesus. Okay? So yun mga tugang. So yun ang mahiling ta. Pero ang magayunon mga tugang na si Maria Magdalena, siya ang pinili. Masasabi natin pinili, kundi siya ang pinakitaan ni Jesus. Bakit? Siya kasi ang nagduman. Yan. Kung siguro yan, ang aking ang interpretasyon ko, siyempre, itong si Jesus nagadan mga tugang, nagmamadali sila eh. Nagmamadali sila noon, Biyernes. At pag Biyernes ng hapon, Sabat na yon. At bawal na bawal sa kanila magtrabaho.
Kaya early morning after ng Saturday, so that is early morning, Sunday na yon. So, si Maria Magdalena ay kaiba sa mga ibang mga Maria, kaya tingnan mo pag sa lubong, may mga iwakitang Tres Marias na nagsasalubong kay Kristo. Pumunta sila sa libingan. Nagduma sila sa lubungan. At nang dumasa sa libingan ni Kristo, yun, kasi nga, mo talaga hinuhuna ninda na si Jesus mabubuhay na magmuli. Actually, mo sila naniniwala na si Jesus mabubuhay na magmuli. Okay? At ang naniniwala na mabubuhay na magmuli lang, yung kalaban pa ni Jesus, kaya pinagpabantayan sila. Pinagbantayan si Jesus. Ano? Patay na nga, gadan na, pero pinagwardyahan pa. No? So yun mga tuga. Kaya, kasi nagbabakasali, baka totoo nga ang sabi ng taong ito. Pero si Maria Magdalena, sa tulong itong duwang kaibahan niyan Maria, nang nagduman sila sa lubungan, parang to complete, ipadagos ninda. So, dainin ninda nagibo kay itong Sabat. Yung anointing of the body, cleansing of the body. Kasi si Jesus nang namatay, binalot kaagad. Binalot kaagad siya. Kasi wala nang ang panahon. Ngunyan, abo man, out of respect. Tingnan mo yan na naman, makikita natin magayuno na. Yung isa, out of, sabi natin, ganun din, out of respect din yun. Out of, siguro sabi ko nga, bakit si Maria Magdalena sumunod kay Jesus? Because out of gratitude. Okay? So, dati, out of gratitude. Una naman, out of respect. So, kadakol kitang mauukudan talaga sa pangyayari. So, makadakol na magagayon na pag-aadal. So, ang sabi ko nga sa primero sa Indo mga tugang, bakit si Maria Magdalena sumunod kay Jesus? Kasi pinagaling siya. Pinagaling siya. Pero ang tingin ni Maria bilang utang na loob, diba? Parang utang na loob niya kay Jesus, sumunod at naglingkod siya kay Jesus. Okay? At sinasabi pa nga sa ibang na si Maria Magdalena isang mayaman daw. Kaya marami siyang ari-arian. Kaya siya ay nakatabang sa mga temporal needs ng ating Panginoon, siguro pagkakan, sa mga Kaya talagang nakatabang, naglingkod. Yan. So kadakol kitang maukudan na utang na loob. Hindi ba? Pag may nagtabang sa imo, ang ikaw ay nagiging may utang na loob sa kanya. So yun. Pangalawa, itong sabi ko nga kung pag dumanida sa lubungan, out of respect naman yon. Okay? So out of respect, kaya sila nagduman sa lubungan. Okay? Yan ang importante mga tugang, out of respect. Kaya kadakol kitang mauukudan talaga. Magayunon. Magayunon ang istorya ni Maria Magdalena. Sa buhay niya, may maukudan kita. Halimbawa, nagpangadji ka. At yung pangadjion mo, inanswer, sinimbag ng kagurangnan. Anong gigibuhan mo? Di ba dapat magpasalamat ka? Ang bilang pasasalamat, anong gagawin mo? Ang ginawa ni Maria bilang pasasalamat, ginawa niya hindi lang in words, but in action through following the Lord. Yan. Kaya halimbawa, minsan may nagpapasalamat. Dahil sa pagpapasalamat, talagang naglilingkod. Okay? Yan ang importante, naglilingkod. So, nagsunod siya kay Jesus. Yan, magayunon mga tugang. Kaya, yung mga nangyari, nagsunod. Kaya minsan mayroon ako na nadangog na istorya na may saro na ang padi, naging padi siya, kaya itong panahon ay nangyari, nailigtas yata siya. Yung istorya, nailigtas siya. Pagkatapos sabi niya, Lord, pag nailigtas ako, maglilingkod ako sa iyo. Magiging pari ako. Kaya nangyari sa kanya, naligtas siya. So out of pagkakaligtas niya, parang utang na loob niya sa kagurangnan, naglog siya sa pagkapadi, yun naging padi. Yun. So arog masa na ka nangyari kay Maria Magdalena. At the same time, babalikan ko giraray, si Maria Magdalena si Jesus nagadan,
nagduman sa lubungan, parang kumpletuhin. So, dahil hindi nagibo kay itong Sabat, out of respect. Yon. So mga tugang, importante talaga yan. Ang ugali na sa tuyang tinutukoy ngunyan ay ang pinag-uulayan magayon na ugali. Magayon na ugali ni Maria Magdalena at arugon ta mga tugang ang ugaling perming nagpapasalamat. At ang ugaling pagpapasalamat, gibuon ta sa paglilingkod, pagsunod. Yan. Paggibo ning karahayan. Yan. At ang pangalawa, sabi ko nga ni, ang pagrespeto. Respeto. Yan. Yan ang importante sa panahon niyan. At minsan, nawawala na ba ang respeto? Parang pantay-pantay na lang. Alam mo, kahit pantay-pantay tayo, dapat may respeto pa rin sa tao. No? Dahil nanggad mahali yan, mga tugang. But anyway, mga tugang, sa tuyang giraring pag-urulayan niyan, magayon na, pasat ang gunyan, na igwa kamong na uukudan sa buhay ni Maria, ang importante mga tugang, ang sinabi ko, paano siya sumunod kay Jesus, dahil nga ni siya, binulong ni Jesus. At bilang binulong siya ni Jesus, nagpapasalamat siya, nagsunod siya kay Jesus, naglingkod siya kay Jesus. Pangalawa, nahilinta nga sa itong pagkaganda ni Jesus, dahil niya pinabayaan si Jesus, kundi nirespeto niya si Jesus. Okay? Ang respeto. So anyway, kaibigan, babalik ang iyong lingkod pagkatapos ng pagpaalala at ang oras natin ngayon ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto. Ibang ginto. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaunisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap
sarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At talagang magayunon ang satuyang pigtutukar nga ni ngunyan ang istorya manunungod kay Maria Magdalena kasi kawawa talaga nga siya kasi talagang tinawaan siya ng maindatang interpretasyon kang ibang mga tao. Siguro kasi sinasabi nga sa English, despite or perhaps because of Mary Magdalene's clear importance in the Bible, nangyari po kasi ni sa Western church leaders sought to downplay her influence by portraying her as a sinner. Yun. So talagang binaba, no, ang paghiling kay Maria Magdalena at apudong pa siyang isang prostitute. Ano? The early Western church leaders. Sabi nga, there are many scholars who argue that Jesus empowered women. Totoo naman eh. So pagkat si Jesus talaga binigyan ng kapangyarihan nga yung mga kababaihan. Okay? Na sumunod sa kanya. Kasi sa mga Hudyo mga tugang, bawal ang mga babae. Kaya nga tingnan mo, the multiplication of the loaves. The multiplication of the loaves exclude the women and the children. So only 5,000 men. Asan yung women? Kasi si Jesus, nung si Jesus ay pumunta dito sa lupa, binigyan ni Jesus ng dangal ang mga kababaihan. Okay? At doon, itong mga taong ito ayaw nilang bigyan ng kapangyarihan ang babae. Kaya nga, nagalit siguro sila. Kaya ito nga, minasama. Okay? There are many scholars who argue that because Jesus empowered women to such an extent early in his ministry, it made some of the men who would lead the early church later uncomfortable. Yun. So, uncomfortable. So, para bang, hindi, ang simbahan kasi para sa mga lalaki lamang. Yun. Tingnan mo, yan ang nangyari noon eh. Kaya nga, there was a point na si Maria Magdalena was turned to her as a prostitute. Okay? At tignan natin mga tugang, hindi naman siya yung babae na naghugas ng paa ni Kristo. Tandaan po natin na
according to Luke chapter 7 verse 37 to 38, the leaders completed, okay? Ito mga tugang mahiling talagang her other women mentioned in the Bible. Kasi alam mo marami actually makikita natin maraming mga Maria. Okay? So tingnan, I will give you some. Of course, there were several Marys. Not at least, of course, Mary, the mother of Jesus, Mary yon. But there is also Mary of Bethany, the sister of Martha and Lazarus. There is Mary, the mother of James and Joseph, and Mary, the wife of Cleopas. Okay? Equally important, there are 3 unnamed women who are expressly identified as sexual sinners. Pero hindi si Maria Magdalena. Okay? So hindi si Maria Magdalena mga tugang kasi si Mary of Magdala. Okay? So yun. Yun mga tugang. Kaya nga mahirap eh. Yan ang ating titingnan natin na kasi mahirap po kasi yan. Yan. So kaya sabi ko nga ituwid na natin anumang mga pagkakamali. Okay? Tanda natin na yung babae na nagpahid ay hindi si Maria yon. In the Gospel of Luke, okay, it was an unnamed woman. In other words, warang pangaran ng babae. Okay? And as a sinner who bathed Jesus' feet with her tears, dries them and puts ointment on them. Okay? So yun, mga tugang. And nga lang, in 591 AD, Pope Gregory the Great solidified this misunderstanding. Yun, medyo lalo pang nagkaroon ng misunderstanding, misinterpretation na nagsermon siya. She whom Luke calls the sinful woman, whom John calls Mary of Bethany, we believe to be the Mary from the 7 devils were ejected according to Mark. Yun. So kaya nga nagkaroon talaga ng misinterpretation. Okay? So alam mo, si Maria Magdalena pa nga, grabe, sa Da Vinci Code, yan, masabi na siya daw ang ni Jesus. Mali po yan. No? Because hindi naman totoo yun. Okay? Hindi man totoo. No? Kaya, yun. Kaya mga tugang, magayuno na talagang pag-urulayan. Pero, ngunyan, ang sakuyang itinatao sa Indo, maliban sa mga informasyon na nahiling ka, ito nga ning duwang ugali ni Maria na tinatao ko sa Indo, kasubag-o. Number 1, arugunta ang sa iyang buhay na pasasalamat sa paglilingkod. Okay. So, yun. At yan mga tugang. Sabi nga ni, sa linggo ng pagkabuhay ay nagpakita si Jesus kay Maria Magdalena. Babae, ano't tumatangis ka? Sino ang hinahanap mo? Akala ni Maria, yun ang hardinero. Kaya sinabi niya, kung ikaw, sorry, naman kasi malamig sa kwarto ko, aircon. Okay. Ginoo, kung ikaw ang kumuha sa kanya, sabihin mo sa akin kung saan mo siya inilagay at akin siyang kukunin. Sinabi sa kanya ni Jesus, Maria, lumingon siya at kanyang sinabi, Rabboni. Sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong salingin sapagat di pa ako nakakaakyat sa aking ama. Ito na mga tugang magayonon. Naparoon nga si Maria Magdalena at nagbigay alam sa mga disipulo. At ito magayunan mga tugang ha. Kaya kita mga Kristiyano, we should be apostles of Christ preaching His resurrection. Ano sabi ni Maria? Nakita ko ang Panginoon. Magayunon. It was really a privilege given to Mary. Okay? It was a privilege given to Mary, not to any other.
Actually, kahit sa Bible, hindi si Maria nagpakita sa kanyang ina. Ano? Hindi si Maria nagpakita kung kani-kanino, kundi nagpakita kay Maria Magdalena. Okay? Kaya gusto kasing makikita natin dito si Maria Magdalena ay may papel na dapat gagampanan. Siya po ay magiging sugo sa mga sugo. Apostle to the apostles. Okay? Sugo. Sugo sa mga sugo. So, sinugo siya. Okay? Kaya masasabi natin, siya ay sugo din. Hindi lang yung mga apostles. Okay? Ang ibang bagay tungkol sa kanyang pagpunta sa Marseilles o kaya sa pagkamatay sa Efeso ay pawang mga alamat lamang. Ayon sa mga dalubhasa, si Maria Magdalena ay babaeng masama. O yun, kasabi ko kasama ko sa Indo. Of course, masama siya. Pero hindi naman siya yung ibig sabihin na yung babaeng may prostitute. Kaya lahat naman tayo masama. Hindi nangangahulugan pag masama ka, prostitute ka na. No? Hindi kaya ang very limited naman ang pagkakaalam ng ibang tao. Porque ba masama? Ang babae pag masama, hindi nangangahulugan prostitute. No? Masama siguro kasi inalihan ng demonyo. O, kasi nga siya ay talagang possessed. Okay? She must be possessed and she was healed by the Lord. Pero it does not simply mean, hindi nangangahulugan mga tugang na si Magdalena ay prostitute. Hindi lahat na babae na masama ay prostitute. Yan maliwanag Kasi ang problema kasi sa tao, we keep on generalization. No? We generalizing. No, we immediately have the conclusion. We generalize. Alam mo, narunduman ko mga tugang kaya itong nag-aadal pa kami sa philosophy. Kaya itong haluyo ng panahon, mga 1970s. No? Ngayon, 2021 na, no? Sa haluyo na pala. So, 1970s. So, 78, 79. Alam mo mga tugang, mayroong tinatawag natin fallacy sa logic. And what is that fallacy? Yung tinatawag natin generalization. Huwag natin i-generalize. O sinasabi, kamang mga Bicolano mainiton. Ganun ba yun? Kasi mahilig kita mga Bicolanong magkakaning, sili. Kaya sabi, kaya pala mga Bicolano mainiton. O pag sinabi Ilocano, mga ano yan, mga kuripot. Ganun ba? Mali po yan. Do not generalize. Yan ang problema. Kaya nakita nila na porque si Maria Magdalena ay isang babaeng makasalanan, sinabi tuloy nila si Maria Magdalena isang prostitute. Mali po yan. Okay? At tanda natin, maliwanag ini. Prinsipyo po ini sa Bible. Huwag kang magbigay ng pangalan kung walang ibinibigay na pangalan ang Biblia. Okay? Ikaw nagbabansag niyan. Mali po yan. Yan ang makikita natin. Kaya yung mga dalubhasa, talaga minsan nagkaroon din ng tawag natin ng confusion tuloy. No? Yun. Pero ang maganda kay Maria, sumunod siya kay Jesus. At ang pagsunod niya kay Jesus, hindi lang yung kung gusto niya. Sumunod siya kahit doon sa Kalbaryo. Yan mga tugang, that is really so inspiring na even to the point of persecution, sa panahon ng paghihirap, ganun pala, makikita natin. Kita minsan susunod ako sa Diyos kung in good times lang. Magiging akong Kristiyano, magiging akong Katoliko father, pag in good times. Pero pag in bad times, may mga pagsubok na, I will give up. Ganun ba yon? Mali yan. So magayon na naman mga tugang ang halimbawa na itinatao sa tuya ni Maria Magdalena. Nang sumunod siya kay Jesus, sabi ko nga, ang sakuyang reflection, sumunod siya kay Jesus dahil siya nagpasalamat at nung si Jesus namatay, nirespeto niya ang katawan ni Kristo kaya siya pumunta sa libingan para kumpletuhin at makikita pa rin natin dito, sumunod siya kay Jesus
kahit sa panahon ng pagsubok. She never give up on Jesus. Okay? So dahil po yung tinatawag natin pasasalamat. Kaya nga, binigyan din siya ni Jesus ng papel. Okay? Siyempre marunong din si Jesus magtanaw ng utang na loob. Anong ginawa ni Jesus? Binigyan siya ng misyon. Pagay mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng palalang oras po natin ngayon ay 48 minutes after 1 o'clock. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga
tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahin na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa kuyang binabati ang mga taga Catanduanes, lalong-lalo na si Nita Garcia, na nagdadawog permi sa tuya. Uya kami digi sa barangay Maingaway, San Andres, Virac, Catanduanes. Salamat sa mga mensahe mo, Father. Thank you very much, Nita Garcia. And of course, si Roger Cabria, nagdadawag sa DCGB News Online. At the same time, si Teresita Jacubo, Manuel Vergara, at sa kuyang amiga si Malud Vega Balion. No? So, of course, si Lulu Nava, na yaman sa Manila na nagdadangog. At kadakot pa sa nagdadawag dyan. Ano mga tugang, magayunan sa tuwing pinag-urulayan, manunugod talaga ni kay Maria Magdalena. No? Totoo, siya makasalanan. Ulitin ko yan kasi hindi nangangahulugan na makasalanan siya kaya siya prostitute. Hindi po. Mali-mali po yan sobra naman tayo na ma-generalize na pag ang babae makasalanan dahil siya ay prostitute. Mali po yan. The logic. No? So at the same time, sabi ko nga, just parang may matutunan kitang unyanal daw sa buhay ni Maria Magdalena. Ang sa kuyang itataw sa indong sasabi ko, mga tugang, ang primero na dapat marunong tayo magpasalamat. Okay, nagdadawag din si 29261. Permi man ako nagmamati sa imo, Father. Thank you very much. Kasi si Sally ng Sorsogon, yan. Saka si 920, Marhay, di pa po tayo nakakapag-pray. At tapos na tayo, nag-pray na kita kasubag, second part ito. Dahil mo pwede ako pa. Di pa tayo nakapag-pray. Iyo talaga. Importante ba yan? So anyway, mga tugang, magpipray naman kita ng panghuling prayer natin. At anyway, bago kita magpangaji, mga tugang, gusto ko tawaan ko kamo ning sabi nga ning summary kang sa tuwing paghurup-hurup ngayon na sa tuwing siniselebrar ang buhay ni Maria Magdalena. Okay? Siya po ay totoo sang babae na makasalanan. Okay? At sinabi makasalanan kasi siya po ay maraming inalihan ng mga demonyo. Okay? Lahat tayo makamakasalanan. Pero ang kagandahan, nang nanumpungas niya si Jesus, nagbago ang sa iyang buhay. Yan. Magayunan baga. So kaya nga ngunyan, kita mga Kristiyano na numpungan ta na si Jesus, magbagong buhay na tayo. At sumunod na talaga kay Jesus. At hindi yung susunod tayo kay Jesus only in good times. Even in bad times. Sa panahon na may pagsubok, sa panahon na may kadipisilan, dapat sumunod pa rin tayo kay Jesus. Dahil yung nasabi na, Lord, susunod ako sa iyo, pero dahil mo ako tawaning mga paghihirap. Hindi man arugkaan. Sumunod tayo kay Jesus. Okay? Yan ang ginibo ni Maria Magdalena. Sumunod talaga siya kay Jesus. Okay? So anyway, mga tugang, inabot tayo ng oras yung pamamaaram. Kaya kita ngunyan ay mga G. Kan sa tuyang paboritong pangajion na sa panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Nung pinawa siya ng Diyos ay pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalas po sa inyo kabos mga tugang na nagdinanyog ka sa tuwing programang Marahin na Hapon. Sana natawaan ko kamo hindi lang ng informasyon kundi inspirasyon manunungod sa buhay ni Maria Magdalena. Okay? Si Maria Magdalena na talagang sumunod kay Jesus. At kaya nga naman, siya ay sinugo ni Jesus. Okay? Kaya nga mga tugang magayunon. At ito na magayunon na sinabi ni Maria Magdalena, recorded po ini, I have seen the Lord.
nakita ko ang kagurangnan. Nahiling ko ang kagurangnan. Sana mga tugang, mahiling ta permi ang Diyos sa buhay. Okay? Ini po si Father Boots Bombase OP na nagsasabing, Diyos mabalas po sa inyo ka boss at abangan giraray sa aga. By the way, magre-record ako sa birthday ni Father Ernesto Arceo, Rector and President ng UST Legazpi. Kaya may dinumanan po kasi kami. So thank you very much. Ito po si Father Boots nagsasabing, I love you. Bye-bye. Kayo po ba ay ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas.